nangyayari dito? Naka-live na nga ako. Internet nga, ma. Aileen Labing Grab, shout out. Nelly Labing Grab, shout out. Iwan ko mga lalads, oy. Maghapon walang internet. Bartiran tayo, Austin, from Nilay. Diyos ko. Tambay lang, busy pa. Sige na mo, umiikot. Ang hirap makapasok. Next time na lang, host, di maganda. Ayan. Noli tayo, Noli. Ha? Internet? Ano nangyari sa ganito? Oh, Diyos ko. Sayang lang. Next time na lang, host, di maganda signal mo. Ayan. Lakay Big TV, Migalab, shout out. Nakakaasar mga lalads, oy. Sayang naman ng ko effort. Maghapon na walang internet. Maghapon kasi umuulan mga lalabs dito. Maghapon yung ulan. Lakay Big Migalab, shout out. Ayun. 2 million Migalab, shout out. Oh my God, na connection na to. Ang bad trip. Umiikot pa rin ba ako mga lalabs? Diyos ko na, walang internet. Panay loading. Sayang lang talaga.
Anong nangyari? King pag-iisa. Ano na, internet? Diyos ko. May na ang internet talaga. Tayo na lang to. Kaasar. Bibi, tulog ka na, Bibi. Antok ka na agad. Diyos ko. Connection. I need internet. Para ka din. Ayan, I'm sorry mga lalas, aking connection. Oh my God. Wala talaga mo. Ayan,